Apo, dahil naman, medyo naulit. Thank you very much, Apo. Itinangtad, iti meriendami. Katang kung balik sa ng tinagan na, siya mo lang, Apo, tinagapon na. Ang kakatawa na dito sa stasyon. Ayan, madi man nga makanon, nalpas mga dago sa tim, patukarmi nga sunatan, Apo. Kung ano atidog dating nga kanta. Anyway, for those who just came in, Apo, good afternoon kada kayo. Ada si Mang Put nga bisbisita, Apo, dito, nagaduda. Agur ka, kita pagpangablaaw. Assalamualaikum to all karubas sa buong mundo and to all my love. Una na FTT family. Kaririin ko, it's 7:55 here. Batog ko. Bumabati po mula kay Merla Belmoro of KSA. Pwesto. Kuna naman ni Kabsat Mark June Acosta. Kumusta manan, Manong June, ating JM? Guru ka. Ayan. Kablawa manan, tay dati nilakay ko nga Manong Wilson. Talakay ko man, kuna na. Talakay ko man Manong Wilson, ni Manong Wilson nga madamang agding singir iti contribution ti organisasyon da kan kastamat katigitay anak ko ni Mark June. Ay iso nga Mark June tinaga ni ading Gina ditoy. Ket sa ko tam ko tinaga mo ditoy na tanga iso ti may bagbalbalikas kuno ka. Ayan. Naudi akon kuna namot ni kabsat ko nga Felicia talaga naka-online. Good afternoon kang kaate. Medyo na ikapis kay ti kalman ta syempre adita ka mo balasyo taaw ki Moreno Casta dagiti anak mo mutan ti in behalf of you so dati nang taripato ka dagiti bisbisitas tayo nga tim mabono iti palagip dahil di nanay naimbang ka Domingo tayo amin karo ba kamusta tayo amin ang runa kanya ayo Kuya June kan ading JM ate Mang Kabaw agyamanak and God bless us all kana ni ading Michelle Cavino. Ayan ikabilungan tayo Kabaw ta makapkabawan na kantaan dahil nga request na isong nga kanay na ibaga Kabaw nga na. Juan maading Gina Acosta. Ayan. Dahil nga rodan na po ti-request mo nga Kabaw kantaan taman. Pagpagakin ka no wag murmuryot ka upan ka no di kantun makapag nadaytag kandat ko ginggana agkabaw ta siyak mang patong marno rusok mo dong ikar tay pukon aron nagpaglapagin utuam daytag kandat ko ginggana agkabaw ta Iingungutan ka, dungdungwan ka Ulisan ka, no tayaglamin ka Ipatek ka, subsubuan ka Lumanarimaan nga Facebook ka Siyak to nagkalungkon, siyak to pa'y aginaw Ipaedda ka, jay katrim no mabartek ka Day at gandat ko, hingga nagkabautan Tayaglamin ka, ipatek ka, subsubuan ka, lumanarimaan nga at Facebook ka. Siyak to nagkalungkon, siyak to pa'y aginaw, ipaedda ka, jay katrim mo mabartek ka, day tagkandat ko, hingga nagkabauta, agkadkaduwatan tulad ta, hingga nagkabauta. Ako may isang version dito, tenor version of the song, Naranyaga Bulan. O Naranyag Abulan,
nas lagasilaw mo. Ring Rodrigo. Di mo ka ipaida. O ngaranyang abulan, sangsangin ko indengan. Tuwi nasingit alubong ko, ingkakasilawan, tapnon jak mayaw awan. Noon ka nang ipatin, karin kaniyak nagbibusin. Samsamitek ni patay, o bulang at lulan. Nang laylay anak ka ating palaswangin. Unundoy kudarasang ay ikagin. Dahil po the orchestra and tenor version of the song Naranyaga Bulan, arranged by yours truly. Palakpak na. Isa nyo Nuwing kanlipaten, karin kaniyak nag-ibusin. Samsamitek ni patay, o bulang at lulan. Nang laylayan ni ayak, ingkakating palaswangin. Unundoy kudarasang ay ikagin. Wow, kita man lang nga po. Dahil po ti pintas, iti musika. Wari noon ano ti musika, mabaling nga traditional, mabaling nga pop, mabaling nga R&B. No R&B nga ibalong kasi ng mga kantaan din sa Naranyaga Bulan. Sample man. Naranyaga Bulan. Ay, tilik-kulik ko na ya. Ato tilik-kulik ko na no R&B. Di ka mo man no apit aparegatin tadagiti sonsonata. Sa daing nga to ti PST pitch na. Kuna na pa. Arod. Dagiti pangablaaw. Good afternoon, Kuya Mark. Bati ang mana, dagijay lalaki. Nagdajay sirok, tipandiling. Wow, dagiti launay. Kas laki. Daroy, Bert, Bobot kan amin da nga, Jack. Nakablaawan, kat-request ko sirok tipandiling from Ray Santos of Palakian, San Agustin, Isabela. Wow. Pinadakkolan. Palakian, Palasyan. Palakian. Palasyan. Madimi amo dito yung lugar actually. Is it Palasyan? Palasyan or Palakian? Palasyan. Palasyan, CIA Palasyan yan. Palasyan. Palakian apo? Palakian. Kasla mo lang pinadakkalan dati, paghamon palaw. Kablaawa man amin nga nagatendar kan nakilagip iti patawan dahil tinanay kasta mga agyaman na kadakayo nga kakabsat ko kan anak ko ni Candes nga nangisubot iti kaawang ko nakitag na kaya litrato kat nagaduti imay agyaman kami ti itadanggayo kada kami isingit kumutan nga kablaawan ni Annie Pasyon panagkasangay na itatangal daw. Happy birthday Annie from Cereales de la Cruz, David and Pasyon family. Thank you very much Ading June and John Mark. Unana ni Manang ko Felicia. Oh, daging tumatawag dito ha. Wow. Kita naman. Apo, dakiti adati kabagyan na dita balasyo taaw, ipagayo katakwada, nga ag-tune in da apo, iti programa tayo, babaan iti Mix LR, may sa apo nga software application, dita internet, tapno makapag-interact da kada kami dito, makablaawan da kayo, ano mga ganda, dakiti kapangablaaw yung katakwada. Again, isearch nyo lang po www.mixlr M-I-X-L-R mixlr.com. Ayan, kat berukin nyo iti June Cereales, makita yun apo iti programa tayo live over MixLR.
via internet. Siyempre, internet. dapat naka-wifi. Naka-wifi ta. Tano awan, ay awan. Di Ada ma-pick nag-text up. dito eh. Ah. Di ba nag-text kanyang tatay? Iso na. Sina. Nga ni, kabalawak man ni dot ko na. Ay, nag-text mo lang dito ni Kunana, kunana. TY po period, ha, Ora kanya kani, haha, thank you. Welcome, kuna mo. Ah. Kuna na mo, ni mama mo, apay ngay kano madik nag-request kanta. Haha, namihasa ko na namot kini mamon nga. Luisa. Luisan. Tay ko na ako, may sakadagiti pagrarao nga maestra dita. Mo naglengag sa unya. Nga speech ni Ma'am nga Luisa. Oh, sabay pa nga no. Mapisina nga rod, pagsikatan, nakaisubo ka tata. Kita mati insert nga sandwich, baliktad. Papaya. Adi ta GPC na, adi timulikod, adi palaman na kita, da kita. Okay. Sabay nakangin na, 500, baliktad mo ti palaman na. Dito mo sa sangwanan na, zero. Good film kayo, kabla ako na po ni Kagawad Joe Escobar, Tabalwarte. Pakita ko naman kuya Jay. Chacha Ilocano, tagsala amin nga bunggoy ni Apo Kagawad Joe. Agiyaman ako kuya from Melay. Wow, dagita nagmaya man dagita apo nga request talaga nga kabisado yo dagiti kansyon nga naputputar ti FDD. Naibang kalawa ng John Ket kung nga kablaawan to kadwa nga ni Reden. Butal amadama tawag na ken bakit na di pa'y nagluto. Ano It's me, Aljun ng Santiago City. Da siguro ti pariko na dagita baka nuog sinsinit. Baka mabisindan ang pa'y naluto kasi nga hindi naglaka lang pag gumatang ti si daon tita. Mati, tawagan nga rod kan orhan pa nga nakaluto. Ay kasi ay. Wen, ay ka bago kayo kumagot apo makitintin na wag tita aga. Kitaan nyo pa kita makan, alam mga no mabisinan dagita kabalayo. Sladi aji kanta tanga chismosa na aji kanana. Nabisinan ka balaymon agur oray pa'y tay lalaba para kadagiti kachichismis na kachichismis mo dayta nabisinan ti kabalaynan agur oray pa'y tay lalabaan na put mo na unay nagarudan ato yung nag-request na tayo iti Chacha Ilocano pagkanta nga rod may sanga rikikikikiw kunada dita tiraw Cha-cha-cha Ilocano. Cha-cha-cha Ilocano. Cha-cha-cha Ilocano. Ay nagtagsik abuya enti cha-cha Ilocano. Aglalo budaan nagtaragsik ni Ilocano. Riku sendak salunang nagiti saksata na akikitan atas sa bante pagayap iwan eswes muday taimam nakangirit na talo at cha-cha ni Ilocano. Aglalo nakainom matapay di pat na amamitlong idumutulog na sando akyat sa mani obra ay nagrambak abuyan ti cha-cha Ilocano. Cha-cha Ilocano. Cha-cha Ilocano. Cha-cha Ilocano. Cha-cha Ilocano. Lagwita dekta lagwin ni Ilocano. 180 pusipos timbakat na amaneho. Sa tagto agibin narik at bolang lagto
Sa abot mo iti cha-cha, cha-cha-cha Ilocano. Apple pamor. Cha-cha-cha Ilocano. Cha-cha-cha Ilocano. Cha-cha-cha Ilocano. Alam pa, sumala mamat. Sika lagi ya. Siabot ay lulaw, nakamulat mabalain. Sobrang tokat na sa kita tuntulang mau. Correct. Maungkat na, kasi ni Lola. Look, tingaw bigay, babagaktin kaya. Aliman, atras, abantay, atras, abantay. Aw, kuna kungkat, agtugaw kan Lola. Cha-cha-cha Ilocano. Cha-cha-cha Ilocano. Cha-cha-cha Ilocano.